So, time check. Alas 5 pa lang po. Ayan po si Tita Christy, yung nagtitinda dito. Pinakamagandang tindera. Tita. Wala. Ito yung mga epekto ng walang pagtulog. Hindi na ako natulog, guys. Tapos na maiwan. Baka ako maiwan delikado. dati kasi naiwan na. Nga guys, tamang hintay lang natin sila. Oh. Nasaan ba sila? Nasa San Manuel pa, tita? Oo. Galing Binalunan, susundo sila sa San Manuel, tapos babalik sila, tapos punta dito. Tapos daan na kami dyan sa Manawag. Let's go! Ito, Rizal. Ayun, sa iyo. My friends. Pag-usapan tayo. Kasi driver tayo ngayon ni Papa. You whisper, good morning. So gently. Sa baba ng biyahe nakarating din. Yo, Papa, no? Ito ang ating driver. So, ang oras na, alas 9 ng umaga. Mantay na, Pap. Ay, Diego. Chief Cook. Kano? Gusto nyo? Right hand. Okay, right hand eh. La, asak ka. Papansinsan mo ito. Papansin, nag-iwi mo ito yung papakalin. Aja diragdagan nga, bes. Kabili lang. Papacho dyan. Pap. Labay. Makakabot pa ng ano yan ah. Laban. Oh! Pera o kahon? Oh, pera. Family Pan, Jollibee. It's a prank! Siya na masirap. Sayang. Diragdag. Agenti ko, agenti ko. Go! Ay, wait. Tulado ba? Bulog mo. Pipito lang kami. Ito yung aming mga pagkain. Konti lang naman. Konti lang. Sakto lang, pang merienda. Napap, ano sasabi mo? Sakto lang. Pang merienda. Konti lang naman yung konti lang naman to para sa pitong kataong kakain. You know? Nagmayat ito Ganda rin ang view dito Yung manedi kong anak. Madilim no? Kasi itong nga Ano ba ba? Dunod lang. Yan nga guys. Tara, samahan nyo kami. Akyatin natin yung bundok. Tas Maluto pa yan. hotdog. Tamang chill lang kasi bukas back to Korea na ako. Dapat 9 days time.
Bakit mo ang ganda siya? Di ba ka, magpay-bay so Isend na. Kaya naman, Maglaki din lang ng nagsasao. naka-video. Bago ka. Ako, 2 minutes pa lang. Blackmail mo kanya. Bes, mahal na mahal ko kayo. Kaya mo nang mapahamak ako, wag lang kayo. Ay, namatay. Ya, plastic ko na, buti na. Kaya. Mamaya tayo man, di marinate ni Mika. Ay, kala ko si Michelle nag-marinate. Katabi mo yung cellphone. Michelle, kala ko ikaw. Hindi ako yung marinate. Ikaw yung marinate. Hindi ka ikaw yung marinate. Sino naman to? Papa! Liwa na, Michelle. Maliligo lang daw siya sa tapat ko. Pinalam mo? Gusto agad. Kocok marot. Ata, may tatan. Kutsak, ganun na lang yun. Mumukha mo na. Next time, ano, baka na ito ba? Ay na, baka awan. Kasi may pagbaliktad mo ko. Hindi na kaya-kaya ko na. Ay, gaman, sige, manggarod. Video na ka man. Ate. Sanay na sanay ng... Bakit ko? Alam mo, sanay nang umawak ng hotdog. Dito. Ay, din eh. Iba na. Palitan natin. Sanay ng matalasikan. Matalasikan nga rin dito. Ako tinatalsikan ko yun! Sabi ko nga sanay ka ng matalasikan. Hindi ka ako natalsikan eh. Ang galing ko. Umiiwas kasi ako. Kago ba? Safety first ha, magaling mo ilag. Wow, tawang-tawa. Michelle, kala ko ikaw nag-marinate ito. Talagang bilib na ako kanina. Hindi pala ikaw nag... Sasabihin ko sana ang sarap kahit na hindi masarap. Kaya pala medyo maalat. Recorded yun. Kaya medyo maalat ka ako dahil di naman pala ikaw. Kanina parang lumulutang na ako sa sarap. Nung sinabi mong hindi sa'yo to, ay, Magkakaroon na isa naman ng parte. salamat Ami Sheila. Ah, salamat sa lahat. Maya sila. Ano yung take mo? Pinagandaan ko talaga yan, bes. Kaya hindi na ako natulog. Kung totoo, at yung 45 minutes. Dapat ganun nagsang gift na lang tayo. Mura lang naman yung gift na lang. Win niya. Samgyup. May ganito ka naman. Grabe karami to. Sabi ko nga kay Michelle, bakit ang daming ganyan? Ay ganito. Ang mahal pa niyan, abes. Kunti lang po yung handa namin. Ito lang po. Tapos kami lang po. Para tamang-tama lang po sa 7 tao. 180 kayo isa. Itong Bangus. 180 isa. Michelle, ba't ka naman gumasto? Sayang. Kularmot ko na ni Michelle na. Sa bagay, oh. Ba't talaga pag mayaman? Pagpapalain ka pa. Amen. Basta manlilibre ko. Pay, ah. Sad boy na si Papa dyan. Sad. Yun nga guys, no, nagbabalik tayo. Andito tayo ngayon sa ating cottage. So mag-isa tayo ngayon. Magpaiwan muna dahil ako magbabantay dito. Pumunta sila ngayon sa Little Batanes. Doon. Pupunta sila sa Little Batanes. Doon sila napadpad. So tamang hintay lang tayo sa kanila. Tamang hintay dahil marami pa naman tayong pagkain dito. Kakain na lang muna tayo. Tingnan nyo. Papakapin na natin to. Kuha na tayo dito. Uy, bangos. Bangos, malakas din to sa protein guys. Food trip tayo ngayon. Food trip. You know. Let's go. Ay, nilipad. Gagi. So yun nga guys, kakain muna tayo. Bangers. Let's go. Punta muna natin ito. Hotdog. Kain muna tayo. Wala pa sila guys. Kakain muna tayo.
Yun nga guys, wala pa tayong tulog. Bangag na bangag pa tayo. Maganda rin dito guys. Tahimik. Napakaganda para sa pag-ano, pag-chill lang, pag-relax ng utak kasi walang maingay. Kain na ng kain, hanggang wala pa sila. Itong kain na ito, pangatlong kain na natin to. Grabe, parang hindi nababawasan. Wala pa sila guys, so habang wala pa sila, kain lang muna tayo. Kung nandito pala kayo sa beach, no? Mas maganda lang, magandang merong naiwan sa inyo para magbantay ng gamit. Parang na-enjoy yata nila dun, ha? Doon sila sa Little Batanes. Natira. Pipito kami guys. Wala na yan dito. May hatod pa dito. May pork chop. May mga soft drinks. May mga ano pa dito. Yun no. May mga pork chop. May pang kanin guys. Marami pa dito. Ready ba? Ready ba pa? Ready. So yun nga guys, napapakita ko lang sa inyo, no? Alas 4 na, oh. Tingnan nyo guys. Wala pa rin katao-tao dito. So yan, lahat yan, no? Tapos dito, ilan lang, isa, dalawa ng cottage na nila dito, na nabayadan. So yan guys, no? Nakikita nyo yan, lahat to guys. Lahat yan. Binayadan namin yan guys, para kami lang. So nakabalik na ang ating mga, mga tropa tips. Gutom ka, Paps, na gutom? Oo, pagod. Pagod eh. Nagadayo, Paps. Jai. Pinagdayo. Yung nilakad nyo, malayo ba? Sobrang layo. Nagbutan si Tag. Big kami. Sobrang layo. Kasi layo ng pagtingin niya. Okay. Mabilis namin umakyat. Mabilis. Mabilis din nawala yung feeling niya. Hindi tayo pwede. 1, 2. Aguray, ipis to ba? Katawa ka mo, video sa mo, gago.